Run away from home. Yan ang aking eksena. Sumama sa jowa na akala ko habang buhay kami na. Wala pang 6 na buwan ang pagmamahalan na uwi sa hiwalayan naming dalawa. Umalis ng single. Pag uwi, may dala na akong bata. Tinawag ako ng lahat ng malande, haliparot, wala pang naaabot, nag-uwi pa ng palamunin. Sa totoo lang, hindi ko na nagawang magpaliwanag. Umalis akong masama ng loob. Hindi ko pa man nabababa yung bag. Humingi na lang ako ng paumanhin at umalis. 3 taon ang lumipas, hinanap ako ni Mawa. Tumawag siya sa akin at bigla siyang nag-explain. Ano daw bang nangyari sa akin? Ano na daw ba yung pagkukulang nila, bakit ko yung nagawa sa kanila? Sinabi ko kay Mama na hindi niyo ko hinayaang mag-explain. Hindi niyo ko binigyan ng pagkakataon para sabihin sa inyo ang katotohanan. Noong araw na yon, nalaman ni Mama ang katotohanan. Na ang bata ay hindi ko anak. Anak siya ng ate ko na iniwan sa akin sa Maynila. Si ate, MIA. Ako ang umako. Ako ang nagpakaina. Minsan talaga pag nauna na ang tamang hinala, nakakasakit tayo ng walang basehan at nauuwi lang tayo bilang taong mapanghusga. Ako si Maddie. At ito ang aking biyaheng Be Kind. When we are angry, kapag tayo ay masama ang loob, the first chance that we have to lash it out, binubuhos natin lahat ng galit natin without even thinking. And that's normal. It shouldn't be, but it is. Hindi lang isa ang nakakaranas niyan. Lahat tayo, I think, once or twice in our lives, nagpadala din tayo sa bugso ng damdamin natin, ng galit natin. Nakapagbitaw din tayo ng masasakit na salitang hindi natin pinag-isipan. To the point na mag-explain sana sa'yo yung tao, ipapaliwanag niya sana sa'yo yung sitwasyon. But because you are angry, because you are mad, because from a potentially calm conversation, you have managed to elevate the situation into an unbearable banter of argument. Yung taong yun, instead na mag-explain, naisip na lang niya na there's no point in explaining to this person. There's no point for me to telling this person the truth. Kasi meron na siyang version of truth sa utak niya. And no matter what I say, no matter how I try to explain and express myself, it won't do me any good. Meron na siyang sariling interpretasyon sa utak niya na hindi na mabalik. That's why other people stay silent. They never bother to explain. Kasi alam nila sa mga sarili nila, it's gonna be a waste of time. And even if they try, they will never be understood. Kasi yung mga tao, naghahanap lang sila ng reason to feel bad or be mad at someone without digesting yung information na meron sila at hand to understand. Alam niyo yung pinagkaiba ng nakikinig sa umiintindi? Yun eh. May mga taong nakikinig lang because they are just waiting for the right time para rumibat, para sumagot, para sumabat. Pero they are not really willing to understand. I'm not saying na walang mali sa ginawa ni Maddie. Meron siyang share of her own fault. Yung pag-alis, sumama sa jowa,
of course, parang yung mga parents, you cannot question how bad they feel. Na sa first chance na makakita ka ng feeling mo, better life for you, kinuha mo yon ng walang dalawang isip. Iniwan mo yung parents mo, iniwan mo yung family mo for a chance or a shot at life with someone na you don't even know that will love you the way your parents did. So, naiintindihan ko yung part na nagagalit doon yung parents. But yung pagbalik ng anak ninyo, instead of trying to resolve the issue by having a decent conversation, you opted for the words na haliparot ka, malandi ka, nagdala ka pa ng palamunin. Siguro naman walang taong naghihintay ng warm welcome after a thing like that. After a stint of running away with a possible lover and then having to go back sa pamilya nila because it did not work out. Wala naman sa kanila sigurong mag-e-expect ng warm welcome. Pero wala din naman siguro silang nagawa na ganun katindi to merit that kind of welcome. Naintindihan niyo ako, my love? This is why we encourage everyone to think about the things na they are about to say or sasabihin nila sa mga tao 100 times over before they even say it. Kasi may mga salita talagang hindi mo na mababawi. It will cut too deep sa isang tao to the point na mapapatawad ka nila. Pero mahihirapan silang kalimutan yung salita. Sabi nga, di ba, words can cut deeper than an actual wound. Kasi ang sugat na pisikal, naghihilom yan. Pero ang salita, bumabaon yan. That's why you have to be kind. When you are kind, conscious ka sa lahat ng sasabihin mo. Conscious ka sa lahat ng ipaparating mo sa isang tao. Conscious ka sa mga salitang gagamitin mo in order to convey the message that you want to send to the other person. If you're kind, you think first before you speak. And when you're kind, more than talking, inuuna mong makinig. Klaro? Klaro.